Patay ang 21 anyos na lalaki sa Rambol sa Urdaneta City, Pangasinan. Narito ang report. Nauwi sa gulo ang dapat sanay katuwaan ng mga magbabarkada sa Barangay Nancamaliran West sa Urdaneta City, Pangasinan. Mag-aalas 10 ng gabi noong Sabado. Nagkayayaang mag-inuman ang magbabarkada sa mismong bahay ng biktima. Habang nagiinuman, kinuha umano ng isa sa mga kaibigan nito ang cellphone ng kanyang nobya upang i-chat ang lalaking pinagseselosan at sinabing magkita sa isang lugar. Nagdala pa raw ng patalim ang biktima habang papunta sa lugar ang kanilang grupo, pero kinuha ito ng nobya ng kaibigan. Pagdating ng lalaking pinagseselosan kasama ang kaibigan, mabilis daw silang sinugod ng biktima at doon na nagkaroon ng rambol. Nagkaroon po ng habulan hanggang sa ikaroon ng kama sa kanyang katawan, ma'am. At doon itinakbo sa ospital hanggang sa idiniklara siyang dead tribal. Saksak sa dibdib ang tinamo ng biktima. Base sa statement po ng isang witness natin, ma'am, may nakita siyang sumaksak na nakasuhan na ngayon ng kasong homicide. Na-recover sa crime scene ang kahoy na ginamit sa pananaksak. Sinisikap ng GMA Regional TV na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng biktima at iba pang sangkot sa insidente. Sandy Salvacio, One North, Central Luzon.